Yung iba walang harang, kagaya nito, oh. Dire-diretso talaga yun sa baba pa. Oy, andoks na ng manok na lang natira. Wala na yung kabayo ah. Solid yung mga banking dito. Ah! Wala na kaming gas. Bukol to mga kabarako, bukol oh. Oh. Slowly but surely. Hop. Hop ya. Ayun oh. Atimonan bypass kaya yan. Ayun oh. Sa palagay nyo mga kabarako. Wow! Ah! Uy, malalim talaga dito mga kabarako. Nangangabayo yung ano. Good luck talaga sa mga babiyahe ng Holy Week. Oop! Uy! Uy, grabe. Itong pinakamalalang area dito. Thank you Lord. Back to Bicol tayo. Smooth! In fairness mga kabarako, inaayos na dito ah. Bagong bago. Dito na kami muna mga kabarako, madilim na. Good morning. Time check natin 8:38 in the morning. Dito tayo sa Napicumanggahan, Pasig City. Welcome na naman sa isang episode ng ride natin, March 2024. Back to Kamsur tayo today. 8:30 na tayo nakaalis. So petiks lang tayo. Hindi tayo maghahabol ng oras. Alright, today is Saturday. Dito na kami dadaan ulit sa Binangonan kasi matraffic na dyan sa Antipolo. Welcome sa Team Barako Moto Vlog. Siyempre kasama natin sa back ride si Mrs. Barako. Bago pa lang sa channel natin, welcome. Huwag kalimutan panoorin, like and share ang ating mga videos. And pakasubscribe na rin tayo sa YouTube channel natin. And please follow us also on Facebook, Team Barako Moto Vlog. And pakipollow na rin si Mrs. Barako sa kanyang page, Mrs. Barako. Ayun, petiks na muna tayo. At yan, trip meter natin, 1.1 km pa lang tayo. So let's go, let's go! Dito na tayo sa Cainta, no? Marami nga palang ginagawa mga kalsada dito, kaya sobrang traffic dito pagka mga rush hours. So, syempre shoutout sa mga taga Cainta dyan. Always pray before ride. Syempre ride safe sa lahat ng mga kasabay at kasalubong natin ngayong umagang ito. Yan, syempre kailangan laging alaga sa tubig mga kabarao. Mainit na, summer na. Sa mga babiyahe, no, laging galing magsuot ng mga riding gears, protective coverings. Wala tayong panlaban sa init. Ito na tayo sa may Highway 2000. So yung mga nagtatanong kung gustong dumaan dito sa backdoor of Laguna, yung mga galing ng Taguig, galing ng Parañaque, dito kayo padadaanin sa C6. Itong tulay na ito, dito kayo padadaanin. So dire-diretso lang naman ito. So ginagamit namin yung apps. Kung di pa namin kabisado ay Google Maps lang. Mas simple ang daan dito, di naman tayo maliligaw. So pagka galing dyan sa may tulay na yan, Barkadahan Bridge yata yan. So pwede naman tayong tumuloy. Pwede kayong i-guide ng Google Maps via Highway 2000, dadaan ng Taytay Rizal. Or pwede naman tayong lumiko dito sa papunta ng Binangonan via Angono Rizal. Yan, talo pa yung mga nagmumotor sa riding gears ah. Ayos, yan. Safety first. 8:51 in the morning, Taytay Rizal na ito. Pure Gold Taytay Floodway. So dire-diretso lang naman to. May ginagawa dyan sa usual na dinadaanan natin sa may Angono, Taytay, papunta ng Baytown. Naka one way. Kaya dito tayo, kakaliwa tayo dito sa may bandang papasok ng Taytay Rizal. Sundon lang natin tong traffic kung mga saan papunta. Okay, 8:59. So ang labas pala nito dito sa may Petron. Ayan, going to Antipolo, Angono, SM Taytay, going to the right. Maraming traffic. Ayan nga, Angono to Ortigas, close. Ay, ayun oh. Dito tayo lumalabas sa may Baytown. Ayun, sa mga dadaan dito, basahin lang natin yung mga signages eh, no? Angono proper, going to the left, Binangonan. Tayo makawala dito mga kabarako. Pakalawang daan mo dito kahit di ka na mag-Google Maps. May mga signages naman. Siyempre kailangan madaanan mo tong SM Angono dito sa bandang kanan. Ayun oh. Sunod na bayan natin, Binangonan Rizal. May nagre-request kasi mga kabarako na mai-vlog natin ng halos buo yung pagdaan dito mula sa Pasig hanggang sa makarating tayo ng Lukban, no? So magbibigyan natin yung nag-request. So, parang travel guide yung gagawin natin. Binangonan proper, Cardona, Morong, papuntang kaliwa. Umalis tayo ng 8:30, 9:25, dito pa rin tayo sa Binangonan. So literal na ride lang tayo ngayon mga kabarako.
Shoutout sa inyo. Ayun ang mga signages natin ng Baras, Laguna, Quezon. Diretso lang. Ayun, 9:32 na. Dito na tayo sa Cardona. Summer na talaga, oh. Kitang-kita nyo na yung mga natutuyot na ng mga dahon dito. Dito tayo aakyat or dadaan sa Cardona Diversion. Okay din naman dyan sa mismong bayan. Kaya lang scam dyan, napakahaba dyan. Yung nga pala sa mga nagtatanong ng combination natin para sa CBT, bola natin doon tayo nagpalit. 3.8, 3.12, center spring natin 1,500. Malakas yung hatak, kaya lang malakas sa gas. Didiko na tayo dito, punta ng Morong. Ito yung galing ng mismong bayan ng Cardona, yung bandang kanan. Grabe na mauusok yan. Ganda, linaw, oh. Pero mag-ihimo na tayo dito. Uy, may tao pala. Doon sa bandang unahan. CR gaming sana tayo eh. Gumagawa pala. Ayun, 9:38 in the morning, Morong na tayo. Ayun, ito nga pala, pamahang bayan ng Morong. Baka yung mga supporter tayo dyan from Morong, shoutout sa inyo. Traffic lang talaga dito, yung mga bayan-bayan. Gaya nito, oh. Nasa sentro pala tayo ng Morong. Para sa mga galing ng bandang Quezon City, Caloocan, Malabon, malamang dito kayo padadaanin pag nag-Google Maps kayo. Galing na Antipolo yan. Tingnan natin dito kayo ituturo ng Google Maps dito sa kanan, padaan ng mismong sentro ng Tanay Rizal. Pero dito na tayo dadaan, mas mabilis dito eh. Dire-diretso lang kasi dito. Para Rizal na tayo. Ito yata yung tinatawag nilang KR150. Ayun, bibihira na yung mga ganyan. Old but gold. Yan yung mga mabibilis na underbone, mga kabarako. 2-stroke. Exactly 10:01. Tanay Rizal na tayo. Okay, Tanay crossing na tayo. Itong bandang kanan, ito yung pagkagaling ka dyan kadadaan sa Tanay Town proper. Maayos na yung mga minaidan dito na ibang parting Pililya. Sayang ng mga puno talaga, oh. Dito na tayo ulit sa Pililya Rizal. Medyo malinaw na yung widening dito nung nakaraang buwan, mga kabarako. Shoutout nga pala kay Kabayan Rizal Donor, isa sa mga kababayan natin na batikang rider na dito yan. Ingat-ingat tayo lang sa mga magna-night ride, oh. May mga open area. Pakita tayo sa mga bulubunduking bahagi ng Pililya Rizal. Dito na nagsisimula ang lamig, mga kabarako. Alright, yung diretso na yan, going to Halahala. Dito tayo bandang kaliwa. So alright, let's go! Talagang summer na, mga kabarako. Safety first palagi tayo. Karamihan na markings dito, double solid yellow line, kaya no overtaking. Matatapos na yung condo ni Bea, Ponte Verde, Pililya Rizal. Nalakas magbike ng mga yun, ah. Ano yun? Sinisipat ko daw yung nakabike kasi nakasitro. Matadali na naman tayo. Madidisgrasser pa tayo, mga kabarako. Tamang duda na naman sa atin. You know, alas 10:20 na, pero napakaswabe ng hangin dito. Lamig. Parang walang summer dito sa area na to. Ah! 10:22, ito na the best na overlooking dito. You know. Alright, 10:23. Welcome back to Mabitak. You know, picture. So mag-ingat lang pala tayo sa bandang kanan kasi medyo matatarik ang lugar na yan, mga bangin. Yung iba walang harang kagaya nito, lalo pagka yung mga dumadaan dito ng gabi. Pero so far, napakaganda ng kalsada talaga dito. Napakagandang dumaan. So ingat lang sa mga kurbada kasi yan, oh. Marami mga blind spots, no? Mga malapit na anihan dito, ah. Yan, oh. Grabe, para ka nasa expressway na lang din, ah. Yan. So ano pang hahanapin natin pagka dito tayo dumaan? Napaka-solid talaga, oh. So yung papunta ng kanan ay papunta ng bayan ng Mabitak. So dire-diretso lang tayo. Hoy, bago to, ah. Ito na pala yung kanilang pamahalaang bayan na Mabitak, Laguna. Pati pamalihang bayan, nandiyan na rin pala. So yung area na to nga pala, mababang lugar ito. Kaya pagka masama ang panahon talaga, nagbabaha dito. Unpassable tong lugar na ito. Pero napaka-solid, oh. Tingnan nyo naman yung stretch ng kalsada na yan. Fami, Laguna na tayo. Hoy, andoks na ng manok na lang natira. Wala na yung kabayo, ah. Nawala na yung kabayo, mga kabarako. Pangil, Laguna na tayo.
Anli lang dito mga kabarako. Lalo pag umaga kayo dumaan, 70 to 90 average natin dito. Hindi perfecto ang kalsada pero suwabe. Ah! Ay, grabe oh. Bundok na bundok talaga itong dinadaanan natin. Part pala ito ng Sierra Madre mga kabarako. Ah! Lakas ang hangin. 10:50 exactly. Paete Laguna na pala tayo. So yan, dire-diretso lang naman ito. Wala namang mga major na ibang kalsada dito maliban dito sa dinadaanan natin, Manila East Road. Alright, 10:53. Nasa Kalayaan Laguna na tayo. Grabe, nasaktuhan tayo ng mga prosesyon ng mga malalaking truck. So ito yung boundary ng Kalayaan. Yan, isa nga pala sa mga yan, paboritong tambayan dito. Yan oh. Yan, itong may marker ng Lumban, Laguna, no? Ayan. Dapat nadaanan nyo yan. Wag dito kayo dumaan. Pag hindi, ibig sabihin naliligaw. 11:01 na ang ating oras. Nasa mismong sentro na tayo ng Lumban, Laguna. Medyo matraffic dito sa mga bayan-bayan. 11:04, pagsanghan na tayo. Grabe, lumang-luma na yan 1998 to 1999. Pagsanghan tayo, matagal na namin nakikita tong Aling Taling sa halo-halo. Kaya muna kami. Alright, 12 na ng tanghali mga kabarako. So dito muna tayo kumain sa Aling Taling sa halo-halo, along Barangay Maulawin, Pagsanghan, Laguna. Tuloy na tayo. Alas 12 na pero dahil nga sa malilim dito, maraming puno, hindi mo ramdam yung init, hindi mo ramdam yung pagod. 12:21, palit na muna tayo ng battery. Dito tayo sa somewhere along Cavite, Laguna. Tingnan nyo, napakapayapa ng lugar na ito. Isa-isa lang makikita mo ditong dumadaan. Napakalamig ng hangin, napaka-solid. Yan, tutuloy na tayo mga kabarako. Tsaka solid yung mga banking dito. Siyempre suwabe lang, suwabe. Mukhang marami rin kumakain dito sa Bulalohan na ito sa Anglas. So medyo may kahabaan itong Cavite, Laguna. Karamihang makakasalubong mo dito, mga rider lang, tsaka mga delivery truck, private vehicles, mga kotse, tsaka mga paisa-isang bus, mga biyaheng Quezon. Baka mga supporters tayo dyan from Cavite. Lagi tayo nadaan dito sa inyo, shoutout sa inyo. Kanan na tayo dito. Ah! Wala na kaming gas. Bakit tayo tumatawa mga kabarako pag nagra-ride? Wala naman daw nakakatawa. Pag di ka nagmumotor talaga, di mo maiintindihan bakit tumatawa yung mga nagmumotor. Bakit sila kumakanta sa loob ng helmet? Bakit sila nagsasalitang mag-isa? Sila napapasigaw. Mahirap yung seryoso, naku. Lagi tayo nagkapasalamat, lagi tayo masaya sa mga pagkakataong binibigay sa atin. Alam nyo, mayroong mga taong gustong magmotor, gustong gawin yung ginagawa natin, pero hindi nila magawa. Maraming reasons, time, pera, walang motor, physical health. Kaya kung tayo, nagagawa natin itong mga ganitong bagay, maging mapagpasalamat na lang kailangan masasabi ko sa ganyan. So hindi ko naman sinasabi na hindi kayo masaya kung seryoso kayo magmotor. Pero kasi kung siseryosohin mo yung pagmumotor sa haba ng biyahe, imbis na naging masaya ka, pagdating mo sa destination mo, nabisit ka, hindi ka nakapag-relax. Ay, by the way, 12:33, nasa Louisiana na pala tayo. So pagdating dito, dyan sa may Pilgrim's Dream na yan, ito isa sa pinaka-blind na kurbada dito. Yun, oo. Diba? Eh, kung may kasunuran ka pa, may nasa unahan mo, kagaya nitong truck sa harap natin. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Lalim, oh. Di mo makita. Ayan, lalo dito sa bandang kanan na ito, oh. Maghahalikan kayo dito ng kasalubong mo. Masarap kaya dyan? Di pa namin natatry. Kagaya nito. Uy! Uy! Hindi ko matutuwa niyan, grabe. Parang nasa MotoGP. Ah! Di biro yung mga kurbada dito mga kabarako. Kung siseryosohin mo, talagang malulula ka. Yan, sa mga mahilig sa merienda, buko bibingka, dito ang dami niyang kabilaan yan, no? Pagdating naman dito sa may area ito ng Via Rosari, hindi pa maayos yung parting dito, kaya ingat tayo. O yan, no?
tuloy-tuloy na tayo, let's go. 12:39. Yan, Louisiana town proper na tayo. Oh, 12:43. Lukban, Quezon. Kanan, kanan, kanan. Tumatalon-talon. Okay, Lukban town proper, puntang kanan. Dito tayo sa Lukban diversion, diretso lang. Pero magpagas muna tayo dito kasi 1 bar na lang tayo, buti umabot tayo. Ito lang yung diversion na hindi scam. Itong Lukban na diversion. Alright, sandali lang yun 5 minutes. Labas na tayo ng Lukban diversion. PTT station ang mga marker natin. Dire-diretso lang ito at may bago tayong marker. Ito, may bagong McDo sila dito. Wow, punuan Alright, exactly 12:59. See you next time, Lukban, Quezon. Tayabas City na tayo mga kabarako, let's go. Kanan na tayo dito sa Tayabas Bypass. May daan naman dyan sa sentro ng Tayabas, kaya lang mahaba, matraffic din dyan. Pagtawid natin sa tulay na to, wala lang pangalan. Dulo na to ng Tayabas Diversion or Tayabas Bypass. Dalawang magkatabing giant gas station na yan dito. 1, ito yung bago. 2, so kanan lang tayo dito. Tayabas Pagbilao Road. Okay. So ito, mga 5 minutes 5 minutes na bakbakan or 5 to 10 minutes, depende sa takbo. Paglagpas natin dyan sa Tayabas Pagbilao Road, kakaliwa tayo dito. Subdivision na ito. Pwede naman doon, labas mo ay sentro ng Pagbilao, matraffic. So dito na lang tayo. Alright, 1:30 na ng hapon, nakalabas na tayo ng Brent Subdivision. Dito na tayo sa Barangay Tambak. Ito na yung lagi natin ine-exitan mga kabarako. Tingnan natin kung back to reality ba tayo. Ay, oo nga. Back to reality talaga tayo. Parang mga ano yun, mga pira-piraso ng yung mga bato-bato sa yung nakakwari sa bundok. Yun yung mga nakatambak dyan, delikado sa kasi nagkakalat Ayun, basag-basag na So bahagi ng biyahe natin, yung pag-update sa mga kalsada. Syempre marami kasi mga umuwi, kailangan nila ng guide. Kumusta ba yung mga kalsada natin? Wala namang magtutulungan kundi tayo mga kapwa riders lang, mga nagmumotor, Kahit nga yung mga naka 4 wheels may mga nagko-comment din sa vlog natin. Kaya kailangan natin mag-update sa mga kalsada. So 3 taon na natin ginagawa yan. Yung unang taon, nakafocus tayo sa COVID sa quarantine checkpoint. Dahil wala na naman yung COVID, focus na tayo sa ating daanan. Hindi naman lingid sa lahat yung sistema or situation ng mga kalsada dito. Last month, nag-update tayo. Sabi natin, bandang kanan tayo kasi hindi maayos yun sa bandang gitna. So tingnan natin dito sa mga bandang unahan. Yun, yung iba, yun, maayos na yung pagkakatapal. Aspalto na yung mga nakatapal. Hindi na katulad nung nakaraang buwan na para mga kwinari na bato-bato ang nilagay nila. So syempre pagka nandito tayo, doble ingat tayo dito. So fair lang tayo, fair. Pag maayos, maayos, di ba? O yan, kagaya nito, napuna natin to na nakaraan. O tinanggal na nila yung mga bato. Ngayon mga aspalto na yung tinambak. Salamat po. Yung simpleng pag-aayos ng kalsada can save lives, lalo dun sa mga nakamotor. Ganun pa rin. Ayan kaya paano kung di mo kabisado yan? Okay dito nilagyan na nila ng mga aspalto. Especially ngayong mga darating na Holy Week, maraming gabiyahin na naman yan. Syempre yung iba sasamantalahin magbiyahe ng gabi. Kaya kailangan updated tayo sa lahat ng kondisyon ng mga kalsada natin. Right, sa lahat ng mga kapwa riders natin yan, shoutout sa inyo. Ingat-ingat lang tayo. Importante makauwi tayo. Kahit abutin tayo siyam-siyam sa biyahe. O ayan, ingat tayo dito, wala Ayun Iringan Bridge.
Ha? Ayan oh, ingat tayo dyan oh. Tingnan nyo. Oh, kanya-kanyang ano yan oh, kanya-kanyang patintero oh. Kaya ano masasabi natin dyan? Diba? Oh, kanya-kanya silang ilag oh. Oh. Kahit yung mga bus nasa unahan na oh. Nasa kanan na rin sila. Ayan, kagaya nito. A few moments later. Quezon National Forest Park, improved by President Ferdinand E. Marcos and Governor Anacleto Alcala, 1969. Kaya may mga ilang kasabay tayo dito. 1:55 na, tuloy na tayo. So shoutout dito sa mga kasabayan natin. Diyan picture din sila oh. Init dito. Ito yung pinakamataas na parte nito. So sigurado mapupuno to sa Holy Week. Okay, mag-update tayo dito sa mga kalsada ng Atimonan, Quezon. Okay, let's go. Bubuksan muna ako ng driving lights for added visibility. Ayan, ingat tayo dito sa Atimonan, Quezon. Shoutout sa mga taga Atimonan, Quezon. Itong Barangay Ilaya, Atimonan, Quezon. Itong barangay na ito. Dito lang tayo sa outer most lane. Lalo dito sa mga ganitong mga kurbado. Kita nyo naman yan oh. Napaka sharp ng kurbado na yan. Kadalasan dyan kasi pagka kinakain yung linya, doon nadadali, lugi tayo. Lugi natin yung mga nakamotor. Wala talaga oh, yan oh. Uy, yan, Barangay Tinandog. Tingnan natin. Ay, hindi pa rin naayos yan. Dandahan sila dyan oh. Bukol to mga kabrako, bukol oh. Oh. Uy. Maangat yung harap namin. Pa itong uneven na kalsada dito. Keep right. Hoy, handahan muna tayo. Yan. Slowly but surely. Up. Up, yeah. Yun, no? Diet Express. Biyahing Camarines Norte. Tingnan mo tayo sa likod para ay, dandan lang tayo. Grabing alikabok. Ay, mura ng gas talaga dito. 59.85 lang ang unleaded dito sa Uno Fuel. Ano kaya itong bypass? Atimonan bypass kaya yan? Ayan oh. Sa palagay nyo mga kabarako, kaldag talaga. Kaldag. Dito pala ang kanilang munisipyo ng Atimonan. Pero yung sentro nila nandun sa unahan. Kailan natin bumabiyahe dito ngayon, kung napansin yung munisipyo ng Atimonan, nandyan pala. Kung magaga sana tayo, papasukin sana natin yung sentro ng Atimonan eh. Bicol, Gumaka sa kanan, pakaliwa, Atimonan proper. Barangay Angeles, Atimonan, Quezon na tayo. Uy, grabe, blong-blong ang dagat mga kabarako. Summer na, ganda. Yon, may nagtatanong pala nung Sirena. Nasaan na daw yung Sirena? Dito po yun sa Atimonan, hindi sa Gumaka. Ayan oh. Ito yun oh. Up! Uy, low tide kaya kita yung mga bato oh. Ayan, sa Atimonan po yun, hindi sa Gumaka. Andito pa rin yung Sirena, di mawawala yan. Nako, yun yung mga kumakain ng linya. Malayo pa lang, businahan na natin. Wow! Woo! That is Atimonan, Quezon for you. Atimonan, Siwal tayo 2:37 ng hapon. So mag-iingat tayo dito kasi bukod sa napakasikip ng kalsada,
Ang bibilis na sasakyan dito. Ito, nakatambay na kami dito isang beses oh. Alam ko nakatambay na rin siguro kayo dyan. Barangay Balubad, Atimonan, Quezon. Yun, super lines, super linis, sabi ng mga taga Cam Norte. Ito nga pala, papunta ng Bondok Peninsula. Yan, dadaan tayo dyan isang beses. Plaridel, Quezon na tayo. Isa rin to sa mga paboritong tambayan ng mga truckers yan. Kung tingnan nyo yan, oh. Hilera yung mga yan. Taanawan, Plaridel, Quezon. Yan, baka may mga viewers side from Plaridel. Shoutout sa inyo. Ang malilim kasi dito mga kabarako. Ito, Plaridel Bypass. Yan, uneven yan mga kabarako ha. Plaridel, Quezon. Ayan, dito na tayo sa sentro ng Plaridel, Quezon. Ayan o. Sa lahat ng bayan na dinadaanan natin dito, parang ito yung pinakamaigsi. Ay! Uy! Nakalimutan ko, meron palang uneven dito. Ah! Ayan ha. Buwan-buwan tayo nakadaan dito, pero di pa natin nakakabisado. Ang daanan pala ng release ng tren dito sa taas oh. Gumaka, Quezon na tayo. So, paboritong stopover to mga kabarako ng mga biyahero dito sa may area ito ng Kamuha, Gumaka, Quezon yata ito kung di ako nagkakamali. Yan, paalala natin ha. Yan oh. Baka napasarap ka ng banking. Yan oh. Ito yung unang release, itong pinakadelikado. Dito tayo. Masyado mataas yung gitna. Shoutout sa mga taga Gumaka, Quezon. Gustong dumaan pala ng Gumaka Bypass. Yan, dito yan oh. Barangay Villa Arcaya. Yan. Kaya lang, parang light vehicles lang pinapayagan dyan. Okay, 257. Dito na pala tayo sa papasok ng sentro ng bayan ng Gumaka. Alright, so yan. Taas oh. Taas niya no. Oh, dito muna tayo sa kanan. Ayan, Barangay Rosario, Gumaka, Quezon tayo. Ayan. Ay! Ay! Kanan gaming muna tayo. Hop! Ah! Uy, malalim talaga dito mga kabarako. Yun oh. Grabe oh. Ano ba yan? Ano nangyari dito mga kabarako? Akala ko chicks ah. Naduduling na yata tayo. Sabi, hindi na talaga tayo tumitingin sa mga babae. Yan ah. Bakla na Ay, naghahalikan na sila. Ayan oh. Oh. Hop. Eh, nako. Makakatarasan pa tayo ng SUV mga kabarako. Sikip kasi naghahalikan na yung mga bus eh. Bakit yung mga bakla yun? Yan, kompleto na dito sa sentro ng Gumaka. May Jollibee dun sa unahan. Dito ay McDonald's. Siyempre, kompleto yun sa mga establishments. Bagong ginagawang Gumaka Public Market. Ayun, nice. 3:06 na ng hapon. So, alam nyo na yan, pagka mga bumagal na sa unahan, ibig sabihin ayan, nandito na tayo sa pang-apat na release. Hindi tayo sasabay dyan. Ayan. Sapit lang tayo pero hindi tayo sasabay. Parehas din no. Okay. Ayan. Slowly but surely. Hanggang alas 3 ang low tide pala dito. Hanggang alas 3 na oh. Layo nung inaatras ng tubig dagat oh. Gumaka Bypass exit. Ayun, inaayos na naman tong gitnang ito ng bahagi ng may panikihan na Gumaka, Quezon pa yata ito. O, kaayos lang yan ha. Malapit na tayo sa may Lopez, Quezon. Uy, grabing nangangabayo yung ano.
Nangangabayo sa kalsada. Pag nakita nyo maraming tricycle na yan, ibig sabihin nasa Lopez, Quezon na tayo. Dito na tayo. One way tayo, one way. Ay, talaga magta-traffic to dito, mga kabarako. Kasi ginagawa na naman dito. Ayun oh. Wala talaga oh. Basag-basag yung kalsada oh. Wala, good luck sa inyo. Good luck talaga sa mga babiyahe ng Holy Week. Biyak-biyak talaga yung kalsada, mga kabarako. Alright, 3:29 na. Nandito tayo sa sentro ng bayan ng Lopez. Dito na tayo sa ginagawang Lopez Viaduct. Nabalita na tong construction na to ng Lopez Viaduct. First of a kind kasi dito sa Along Maharlika Highway. Ingat lang tayo dito, mga kabarako Yan oh. Nako, talaga magkukos ng traffic dito yan. So update ulit tayo dito update ulit tayo yon. Lagi tayo mag-update dito. Malilim na. Welcome to Calawag. Kanan na tayo, kanan na tayo. Yan. Up. Yun. Po ay! Alimango ay! Grabe. Uy, wala si kuya. Yung nakaupo dito wala siya ngayon. Ay na umandar. Ay, shoutout nga pala sa mga taga-Calawag, Quezon. Shoutout sa inyo. Ano, an even road ahead. Uy. Santa Maria, Calawag, Quezon na tayo. B-Liner station. Isa sa mga paboritong stopover natin. Yan, Petron, Caltex, 7-Eleven. Ayan, may bus ngayon ang Raymond PNO sa kanan din. Barangay Sumilang, Calawag, Quezon. Ito tayo bumili ng tubig. Papasok na ng Ginayangan. Siyempre, shoutout natin dyan, kaibigan natin dyan from Ginayangan, Pops Marvin The Hill. Yan oh, solid na, ganda na oh. Ganda ng papasok oh. Kala ko dire-diretso siya oh. Sige nga, i-stop over ko, at balance pa si Pops Pansol, Calawag, Quezon. So dahan-dahan tayo dyan Hindi natin masyadong kabisado itong mga area na to ng Calawag, yung mga pangalan ng barangay dito. Pero ito yata yung Lower Calawag na tinatawag, no? So ito na yung mga area na talagang dapat pagpasensyahan ng kalsada. Sakit na sa tumbong pagka ganitong mga oras pa naman. Pag nandito ka na, lalong masakit Bawat kaldag sa puwet, grabe. Okay, ito yung pinakamalalim na kurbada dito. Yun oh.
4:09 ng hapon, Barangay Apad dalaw ito. Barangay Apad, Calawag, Quezon. Nakakain na rin kami dito. Stopover pala ng DLTV yan. Okay naman yung mga pagkain, medyo mamantika lang talaga. Mahirap din maghanap ng ano nyo yun, yung goods na makakainan. Presyo, okay yung lugar. Oy, ingat pala tayo dito mga kabarako. Oy, di niya alam Hindi niya alam yun. Ingat tayo din mga kabarako Oy, grabe. Itong pinakamalalang area dito, yung malapit dito sa, ito doon yung Aurora na yata ito. Barangay doon yung Aurora. Ito yung pinakamalala dito. Uy, grabe. Thank you Lord. Back to Bicol tayo. 4:13 in the afternoon. Dito na tayo sa Tabogon. Yan. Shoutout sa mga taga Tabogon dyan. Shoutout sa mga kababayan natin dyan from Tabogon, Camarines Norte. Ay, kamote. Kumain na kami dito dati. Dito ulit tayo kakain. Ito daw parking 5:28 ng hapon. Grabe, total trip pa lang natin ngayong araw, 243.2 kilometers kalahati pa. So dito muna tayo sa Marvin's Bamboo Mills and Restaurant. Nababait yung staff nila dito. Pwede daw matulog dyan. DLTV. So dito yung stopover ng DLTV. Dito. So tutuloy na kami. So try namin kung kaya naming tapusin ng biyahe, or gahanap muna kami ng pansamantalang matutulugan. Along Andaya Highway lang yan pag galing ng Manila. Let's go. So back to Quezon na naman tayo, to Tagkawayan, Quezon. For less 30 minutes na tagtaga na naman tayo dito mga kabarako sa Tagkawayan, Quezon. Shoutout sa inyo. Marami tayong mga viewers, supporters dito sa bayan ng Tagkawayan. Samahan nyo na naman kami sa aming adventure dito sa inyong bayan. Alright, 5:35 in the afternoon, Tagkawayan, Quezon. Smooth. $5.39 Santa Monica, Tagkawayan, Quezon. Okay, nasa gitna ng tricycle. Bakit kaya? Ay, grabe. In fairness mga kabarako, inaayos na dito Uy, good. Nice. Hindi na bagong-bago mga kabarako. Bagong-bago. Thank you. Pero magta-traffic dito mga kabarako. Expect na natin ito. Expect the unexpected. Yes. Yan, sinasabi natin Pero ongoing ng widening dito Ayan wala pa yung last na daan natin. Uy, kita nyo naman yung mga mga kalsadang yan umaangat sa pagdaan ng malalaking sasakyan. Op. Uy! Mahirap dito abutan ng gabi talaga. Dito mo masasalubong yung mga
Mga biyaheng Visayas, biyaheng Mindanao. Ayun, slow down, keep left. Nako, ang daming one way. Ang daming inaayos. Talagang magta-traffic dito mga kabarako. Holy Week. Ah! Let's go! Ay! Tagtag talaga. Pero kung mapapansin nyo, mas matagtag yung pauwi ng Bicol. Oh, dami. Uy! Uy! Ito yung masyadong mapangit ang pagkakatagtag. Dito tayo. It's sunset, man! First time nating abutan ng ganito dito mga kabarako. It's sunset in Tagkawayan! Woo! Pagas muna tayo mga kabarako. Hindi na siguro kami tutuloy mga kabarako. Maghahanap na lang muna kami ng matutulugan dito sa Tagkawayan. Madilim na kasi. Ayokong sumugal dyan sa may Anday Highway. Music Tea Quezon Hotel, Tagkawayan, Quezon. 700 daw per couple, 12 hours. Dito na kami muna mga kabarako, madilim na. Dito muna kami mag-stay.